kape. Meron ka yung tsaa bigay nito pag isang taon. O, minum ka. Masarap ng tsaa. Lalagyan ko lang ng lang. 100 lang yung ganon? Oo, ano? Bakit? Sasarapan na. Anong oras? Ganyan na nabigyan mo sa akin. Oo, yan, ganyan pa rin. Hindi mo kasi makakaibigan. Kasi sila yung sa bahay. Wala po! Papalit mo yan? Ako na. Meron. Papel? 500. Nagbukas ka mo kasi ng ganito. Ayan yung bukas. Meron ka ako ngayon. Papel, papel. Pwede po magpapalit ng papel to. Kaya ba? Wala. Tipipiso kailangan ko. May tipipiso ka ba dyan? Tatanong ko pa po. Ba't di ba pumasok? Hindi. Wala daw, 30 piso ang kailangan. Nagpipiso? Oo. Eh, magkakano ba yan? Magkano? Magpipiso daw kailangan niya? Oo, 30 piso. Meron ka na? Bibilangin pa. Ano ba yan? Nandyan. Doon. May aking Baka meron ka nakasingit dyan, te. Chicken curry. Paano ka pala chicken curry? Sis. Sabi sa akin, natira. Ganyan. Dali na, naiinit kasi. Hoy, tuwing ka dito.